Samantala, maglalabas ng mas malawak na listahan ng suggested retail price ng Department of Trade and Industry para sa mga consumer. At mula sa Quezon City, narito ang report ni Mon Hocson para sa detalye ng balita. Mon! Yes, Floor, mas maraming klase at kilalang brand na produkto ang idadagdag ng Department of Trade and Industry sa listahan ng Suggested Retail Price o SRP. Ang expanded SRP ay makakatulong upang mabigyan ng gabay ang mga consumer sa presyo ng mas maraming produkto sa merkado. Sa ngayon, ilan lamang o limitado ng mga brands ang nasa SRP kung kaya't walang ideya ang mga consumers sa suggested na presyo ng DTI. Nilinaw ng kagawaran na hindi regulated ang presyo ng basic at prime commodity. Subalit, maaring makasuhan ng profiteering ang sino man magtataas ng presyo labas sa itinalaga ng presyo. May mga pagkakataon na kailangang i-update ng DTI ang SRP dahil sa aplikasyon ng mga manufacturer na magtaas o di kaya ay magbaba ng presyo. Kapag naaprobahan, naglalabas ng bagong lista ng SRP ang DTI upang maging gabayan ng mga consumer. Ang SRP ay kailangang nakadisplay sa mga lugar, sa mga pamilihan at kailangang nakikita ng mga consumer. Samantala, tinutulan naman ni Laban Consumer President Vic Magiba at sinasabi na hindi timely o hindi napapanahon ng paglalabas ng updated SRP. Ayon kay Magiba, dapat ito inilabas na kung saan sa panahon na mabababa ang presyo at hindi ngayon na kung saan ay panay ang pagtaas sa presyo ng mga ilang bilihin. Yan ang latest. Balik sa iyo, Floor. Maraming salamat sa iyo, Mon Hocson. Nagulat mula sa Quezon City. Pagsasagawa ng intelligence operation ng Philippine National Police laban sa mga rice hoarder alinsunod sa utos ng Pangulo sa kanyang State of the Nation address na habulin ang mga nagmamanipula ng presyo ng bigas sa bansa. Narito ang report ni Daya Ilagan. I now ask all the rice hoarders, cartels, and their protectors. You know that I know who you are. Stop messing with the people. Nagbabala na si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nasa likod ng pagtaas at nananamantala sa presyo ng bigas sa bansa. Inatasan na niya ang mga concerned agencies na tukuyin kung sino ang mga nasa likod ng tinagurian niyang economic sabotage na ito. Consider yourselves warned, mend your ways now, or the full force of the state shall be brought to bear upon you. I am directing all intelligence agencies to unmask the perpetrators of this economic sabotage and our law enforcement agencies to bring them to justice. Ipinahayag naman ng Philippine National Police na kilala na nila kung sino-sino ang nasa likod ng rice hoarding sa bansa. Gayunman, tumanggi si PNP spokesperson Police Senior Superintendent Benigno Durana na tukuyin o pangalanan ang mga ito. We have holdings, intelligence holdings, on who are these traders who are responsible in sabotaging our economy by hoarding rice and manipulating the prices of rice in our country. We will run after them, but first we need to build our intelligence on how we can best neutralize their nefarious and greedy activities. Sinabi ni Durana na pag-aaralan nila ang galaw at magsasagawa sila ng intelligence operations laban sa mga saboteur na nagmamanipula sa presyo ng bigas sa bansa. Definitely, the Philippine National Police, they will respond to the directive of the President by conducting a focused intelligence operation against those people who are hoarding and manipulating the prices of rice. No? Kasakiman yan eh. Ang hakbang ng PNP ay alinsunod sa pahayag ng Pangulo hinggil sa mga nagsasagawa ng hoarding ng bigas sa bansa para mapataas ang presyo nito. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Camp Crame. Naniniwala ang Malacanang na malaki ang posibilidad na ang pagsusulong ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez na may pagpaliban ng eleksyon sa susunod na taon ang isa sa mga dahilan ng pagkakatanggal nito sa pwesto. Narito ang report ni Rosalie Cos. Nabahala si Pangulong Rodrigo Duterte sa isinusulong na no election scenario ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez.
Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ito rin marahil ang dahilan kung bakit isinulong ng mga mambabatas na mapalitan ito sa pwesto. As we said, no, at that point in March, there was no reason for anticipating that the House would change its leadership. I think really what changed is, I do not know, I'm now speculating, but even the President had problems with the call of the House Speaker on Noel. Hindi naman sinagot ng palasyo ang umano'y bantang pag-walk out ng Pangulo noong Lunes, kundi naayos ang problema sa House leadership bago magsimula ang kanyang State of the Nation address. Ayon naman kay Oriental Mindoro Congressman Reynaldo Umali, posibleng malaki talaga ang naging epekto ng alitan ni na Mayor Sara Duterte at Alvarez sa pagkakaalis nito sa pwesto. I think it was more the rift of the speaker with Mayor Sara. Nobody saw it coming because it happened too fast, no? Parang blitzkrieg. So, to my understanding, there were calls made night before the Sunday night. And that's about it. Sa kabila naman ang pagtuligsa sa pagkakahalal kay Pampanga Representative Gloria Arroyo bilang bagong House Speaker, tiniyak ng Malacanang na buo ang suporta at tiwala nila dito. Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo is now the House Speaker. We are, of course, able and ready to work with Speaker Arroyo. No? We have had very good relations with Speaker Arroyo. She was one of the staunchest supporters of the President during the elections. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacanang. Inaasahan na ang pagbabago sa committee chairmanships sa House of Representatives kasunod ng pagbabago sa liderato nito. Narito ang ulat ni Grace Casin. Umaga kahapon nagpulong ang grupo ni House Speaker Gloria Arroyo. Dito itinalaga nila bilang interim member sina Batangas Representative Raneo Abu, Bohol Representative Arthur Yap, Iloilo Representative Arthur Defensor, Camiguin Representative Frednil Castro at LP member Marikina Representative Miro Kimbo. Isa sa mga posisyong kanilang pupunan ngayon ay ang posisyon ng Majority Leader na dating hawak ni Ilocos Norte Representative Rudy Fariñas. Maagang dumating si Arroyo sa Kamara at agad nakipagkita sa mga Chinese businessman. Aniya, wala pang anumang komunikasyon sa pagitan nila ni dating House Speaker Alvarez. Ma'am, si Speaker Alvarez, nagkausap po ba kayo? No, Pinanindigan naman ni Davao del Norte Representative Carlo Nograles na handa nilang idepensa ang prosesong kanilang istinagawa matapos maglabasan ng mga issue na tila kudeta ang nangyari sa plenaryo noong Lunes. There's nothing to correct. We stand by our position that the proceedings yesterday was valid, legal, and binding, period. Ayon naman kay Oriental Mindoro Representative Reynaldo Umali, nagpulong din sila kasama si dating House Speaker Alvarez at nasa 25 to 30 congressmen na sa ngayon ay kaalyado nila. Dito na pag-usapan na bubuo sila ng isang grupo ng minorya, pero tiniyak nilang susuportahan pa rin nila ang Duterte administration. Naniniwala si Umali na isa sa dahilan ng pagpapatalsik kay Alvarez ay ang naging alitan nila ni Presidential daughter Sara Duterte Carpio. Pagkatapos ng mga nangyari, wala daw balak si Alvarez na bawiin ang kanyang posisyon, lalo't hawak na ni Arroyo ang mayorya ng mga kongresista. It will be pointless to insist, no? Lest we damage more the institution. Sa unang araw ng sesyon sa ilalim ng bagong liderato, naratipikahan na ang Organic Law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Grace Casin, UNTV, News and Rescue, House of Representatives. Umaasa si outgoing Ombudsman Conchita Carpio Morales na tututukan ang kanyang magiging kapalit sa pwesto ang mga malalaking kaso na naisampanan nila laban sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Narito ang report ni Ray Pelayo. That the next ombudsman should be able to determine which should be given priority. Ayaw pangunahan ng papalis na ombudsman na si Conchita Carpio Morales ang papalit sa kanyang pwesto sa pagtatapos ng kanyang termino sa July 26, 2018. Si Morales ay appointee ni dating Pangulong Benigno Aquino III noong July 2011. Isa sa malaking kaso na hinawakan ng ombudsman sa termino ni Morales ay ang plunder case ni dating Pangulo at ngayong House Speaker Gloria Arroyo.
Ito ay kaugnay umano sa maling paggamit ng 366 million pesos na pondo ng PCSO noong 2008 hanggang 2010. Naniniwala si Morales na malakas ang hawak nilang ebidensya, subalit noong July 2016 ay dinismiss ito ng Korte Suprema. The Sandigan Bayan was, I believe, correct in denying the moral to evidence, but when it got to the Supreme Court said the evidence was weak. Gayunpaman, dead malang si Morales nang biglang naupo si Arroyo bilang bagong leader ng Kamara pagkatapos ng SONA ni President Rodrigo Duterte. Karapatan umano ng mga miyembro ng Kongreso na mamili ng mamumuno sa kanila. Pero hindi umano makahahadlang ang pagkakaluklok ni Arroyo sa mataas na pwesto sa pag-usad ng isa pang kaso laban dito. Kung speaker siya and meron siyang case which involves criminal and administrative adjudication, I think the case can go on. Ayon kay Morales, nasa 77% ang conviction rate ng mga kasong isinampa nila sa korte, at kung hindi man umusad ang mga kaso laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno, Paano mo ang ma-convict, hindi naman tapos ang trial? wala nang balak tumakbo si Morales sa anumang posisyon sa gobyerno pagkatapos ng kanyang termino. Ang pagpipilian ng Pangulo bilang papalit na ombudsman ay sina Supreme Court Associate Justice Samuel Martires, Special Prosecutor Edelberto Sandoval at Attorney Felito Ramirez. Ray Pilayo, UNTV, News and Rescue, Quezon City. Inaasahang mas magiging maaga ang pagpasa ng Kongreso sa 2019 proposed national budget ngayong taon kumpara noong 2017 ayon sa Department of Budget and Management. Mula sa Malacanang, nasa linya ng telepono si Rosalie Coz para sa detalye ng ulat. Yes, Rosalie? Yes, magandang tanghali, Ella. Dahil magiging abala na ang marami sa paghahanda para sa 2019 midterm national elections, umaasa si Budget Secretary Benjamin Jokno na ipapasa ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang 2019 national budget ng mas maaga. December 2017 nang ipasa ng Kongreso ang proposed 2018 budget. Nitong Lunes ay naisumite na sa Kongreso ng tanggapan ni Pangulong Duterte ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Nagkakahalaga ito ng 3.757 trillion pesos at ito ang unang cash-based budget proposal ng Duterte administration sa Kongreso. Mas mataas naman ang ilalaan sa government spending sa susunod na taon para sa mga proyektong infrastruktura at human resource investment. Pinakamalaki ang ilalaang pondo sa Department of Education, DPWH, DILG at DSWD. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz, live na nag-uulat mula sa Malacanang. Mahigit sa 500 residente sa East Timor ang nabigyan ng libreng medical mission na isinagawa ng mga Pilipino doon. Narito ang report ni Mon Hokson. Kahirapan sa buhay at kakulangan sa mga pagamutan at doktor. Ito ang mga dahilan kaya hindi magawa ng mga residente sa bayan ng Vinilali sa East Timor ang makakonsulta sa doktor at makabili ng gamot para sa kanilang mga karamdaman. Isang oras ang kailangan nilang igugol sa pagbiyahe para lamang makarating sa pinakamalapit na ospital sa sentro ng lungsod ng Baucau. Kaya't laking tuwa nila na magsagawa ng libreng medical mission ang Embahada ng Pilipinas sa kanilang bansa, katuwang ang Association of Filipino in East Timor, members of Church of God International at UNTV. Umabot sa mahigit 500 pasyente ang napaglingkuran sa libreng medical at optical check-up. Bukod dito, namahagi rin ang libreng gamot, reading glasses at pagkain sa mga residente. I am truly very contented because they help us. Yes, they help us check our illness. This event I join is very good for us. The community here can get medicines, vitamins, and ask all the authorities to do event here in the municipal of Bacau, East Timor. And also, I would like to thank the Embassy of the Philippines and their doctors. Firstly, I give thanks to them for this activity here in Benilale. Humanga naman ang isang Timorese doctor na lumahok sa naturang medical mission dahil sa isinagawang public service na ito ng mga Pilipino sa kanilang bansa. The specialist doctors from the Philippines came here to visit the center of Benilale. I am very contented because he can visit us. Community can get better treatment. Ayon naman kay Philippine Ambassador to East Timor, Abdul Maid Muin,
Di ito ang una at huling pagkakataon na mag-oorganisa ang mga grupo ng mga Pilipino para mag-abot ng tulong sa mga Timoris. Pinasalamatan din ito ang mga Filipino volunteers sa naturang public service. Hinahanapan pa namin ng paraan kung kailan at kung saan tayo ay makatulong. Ipakita natin na tayo mga Pilipino ay kusang loob at ibinigay ang ating taong puso na pagtulong sa kapwa. Mon Hokson, UNTV News and Rescue. Umabot na sa mahigit 75 milyong piso ang halaga ng mga ari-arian na sinira ng Bagyong Josie at habagat sa Bataan. Narito ang ulat ni Bernard Dadis. Malaking pinsala ang inabot ng Bataan dahil sa Bagyong Josie at habagat. Sa taya ng Provincial Agriculture Office at Professional Employer Organization, nasa mahigit 95 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura at mga ari-arian. Baha pa rin sa malaking bahagi ng lalawigan. Aabot sa lagpas taong baha sa ilang bahagi ng mga bayan ng Dinalupihan, Hermosa, Balanga City at Pilar. Nasa state of calamity na ang buong lalawigan ng Bataan simula pa noong linggo ng hapon. Umabot sa mahigit 73,000 na individual o halos 40,000 families ang naapektuhan ng Bagyong Josie at habagat. Mahigit 4,000 individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Bagamat humupa na ang baha sa ilang lugar, nasa 206 na barangay ang lubog pa rin sa baha. 6 naman ang naitalang namatay dulot ng pagkalunod at nakuryente. Umabot na sa 19,606 ang nabigyan ng relief goods ng lokal na pamahalaan. Ngayong araw may pasok na sa Bataan ng mga estudyante maliban sa bayan ng Abukay na suspendido pa rin ang klase dahil kailangan pang linisin ang mga silid-aralan. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Nakadepende sa Kongreso kung may isasabatas nila bago matapos ang taon ang paglikha ng bagong Department of Disaster Management na binanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address noong Lunes. Nasa linya ng telepono si Rosalie Cos para sa detalye ng balita. Leia. Magandang tanghali sa Ilocay. 2015 pa isinusulong ang pagkakaroon ng Disaster Management Department ng pamahalaan. Ito ang hiwalay na departamento na tututok sa mga kalamidad. Ayon kay Office of Civil Defense Administrator at NDRRM's Executive Director Undersecretary Ricardo Halad, duda siyang magagawa ito sa loob ng taong ito gaya ng nais ng Pangulo dahil nakadepende ito sa pag-aproba ng Kongreso. Sinabi ni Halad, kapag naitatag ang DBM, magiging mas mabilis aniya ang pagresponde sa mga natural disaster dahil isang departamento na lamang ang magmamando sa lahat ng mga aktibidad. Sa ngayon aniya ay kulang ang kapangyarihan ng Office of the Civil Defense dahil ito'y isang bureau lamang na nasa ilalim pa ng Department of National Defense at kailangan pa makipag-coordinate sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Balik sa Ilocay. Maraming salamat na Ilaga. Nag-uulat mula sa Camp Crame. Umabot sa mahigit 40 milyong piso na sira ng baha sa infrastruktura at agrikultura sa Occidental Mindoro. Narito ang report ni Sherwin Kulubong. Matapos humupa ang baha sa malaking bahagi ng lugar sa Occidental Mindoro dahil sa ilang araw na walang tigil na pag-ulan dulot ng nagdaang Bagyong Josie at habagat, nadadaanan na ang mga national road via Abra de Ilog at Bulalakaw patungo sa bayan ng Sablayan at San Jose. Umabot kasi sa hanggang bewang ang baha dito noong mga nakaraang araw. Karamihan sa mga nagsilikas ay nagsiuwian na sa kanilang mga bahay. Nag-subside na ang baha. So may mga ilan pang natitira na mga evacuees pero majority, 90% ay umuwi na sa kanilang mga tahanan at naglililis sila ngayon. Sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 32.5 milyon ang halaga ng mga nasirang pananim at 11 milyong piso naman ang napinsala sa tulay at mga kalsada. Ongoing na po tayo ng pagpapadala ng mga equipment. Kanina po ay nag-conduct na tayo ng monitoring. Yung mga engineer po natin sa probinsya, sa munisipyo ay atin na pong inatasan at nagkaroon na po ng mga assessment at tuloy-tuloy na rin paggagawa. Tiniyak naman ng provincial government ang ayuda sa ating mga kababayan na naapektuhan ng labis na pagbaha. Sherwin Kulubong, UNTV News and Rescue, Philippines.
Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. The deadly heat wave in Japan has already claimed 80 lives and sent tens of thousands to hospitals. Pauline Ompico has the story. A deadly heat wave persisted over much of Japan, killing at least 80 people and sending tens of thousands of others to emergency rooms, as authorities warned high temperatures will persist till the beginning of August. After almost 2 weeks of scorching heat, temperatures neared 40 degrees Celsius again on Tuesday in many Japanese cities. The Japan Meteorological Agency told reporters that high temperatures will persist and many areas will see the mercury hit above 35 degrees Celsius. That is several degrees higher than the annual average, and according to some researchers, will bring higher deaths from heat stroke, especially amongst the elderly in Japan, many of whom live alone in homes without air conditioning. I open all the windows and turn on a fan to ventilate my home and sleep with ice packs on my body. If you don't sleep well, you feel exhausted the next day. So I try to sleep well. Fumiyaki Fujibe, research professor at the Department of Geography at Tokyo Metropolitan University, said his research showed that a 1-degree rise of the temperature causes about 50% more deaths. So a few degrees of warming will have a further exponential effect on the death toll. About half of the people sent to the emergency rooms are over 65, but they accounted for 80% of the deaths. But there could be some respite in store. The heat is expected to ease slightly and briefly this week as a high-pressure zone responsible for it moves west to east, allowing moist air to bring rain to some scorched areas, the JMA said. Pauline Ompico, UNTV News and Rescue, Tokyo, Japan. At least 20 people have been killed and more than 100 are missing in flooding following the collapse of an under-construction dam in southeast Laos. Steph C. has the details of the story. Hundreds of people are missing and several are feared dead after a hydropower dam under construction in Laos collapsed, causing flash flooding which swept away homes, state media reported on Tuesday. The dam collapsed at 6 p.m. local time on Monday, local media reported, leaving more than 6,600 people homeless. Officials have brought boats to help evacuate people in Sansai district of Atupu province, where the Shepen-Shen Namnoy hydropower dam is located. As water levels rise after the collapse, ABC Laos News reported. The company building the dam said heavy rain and flooding caused the collapse and that it was cooperating with the Laos government to help rescue villagers. Communist Laos, one of Asia's poorest and most secretive countries, is landlocked and aims to become the battery of Asia by selling power to its neighbors through a series of hydropower dams. Environmental rights groups have for years raised concerns about Laos' hydropower ambitions. The builder of the dam is Shepen-Shen Namnoy Power Company, PNPC, a joint venture of the Republic of Korea, Thai and Laos companies. It is estimated to cost $1.02 billion and generate 1,860 gigawatt hours of electricity a year. Project feasibility study was completed in November 2008. Work began in February 2013. The project was expected to go into commercial operation in 2018. Stephanie C., UNTV News and Rescue, Southeast Asia. And those are the stories from around the globe. I am Leslie Longboan. Good afternoon. Hayapagto narito ang mga balita na ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa. Unti-unti nang nakababango ng lalawigan ng Cavite matapos na maapektuhan ng pagbaha dulot ng Bagyong Josie at habagat. Mula sa Cavite, nasa linya ng telepono si Benedict Samson para sa detalye ng balita. Magandang tanghali, Benedict. Yes, Prima. Bagamat humupa na ang baha sa malaking bahagi ng Cavite, nananatiling lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Naik at Ternate. Ito ay matapos sa mga pag-uulang dulot ng Bagyong Josie at pinalakas na habagat noong weekend. Kabilang sa mga labis na binaha ay ilang bahagi ng Bacoor City, Imu City, Ternate, Noveleta, Naik at Tansa. Sa ngayon unti-unti nang nakakabangon ang lalawigan.
Puspusan na rin ang itinasagawang pagsasaayos sa mga drainage system sa mga binahang lugar upang maging maayos ang daloy ng tubig sakaling pumasok sa bansa ang bagyong Karding. Pero ngayon, ina-assess namin ang infrastructure, mga drainage problems na kailangang tingnan at iayos sapagkat dito nagpakita talaga ng bagsik yung bagyo at ng tubig. Kinakailangan we have to have engineering solutions to them. Ayon kay Governor Remulla, nasa 30 milyong piso na ang tinatayang pinsala ng nagdaang bagyo at maaaring humigit pa. Itinuturing naman na malaking tulong ang maagang pag-aabiso sa mga nasa flood-prone areas kaya't walang naitalang casualty. Wala naman po kaming casualty at nakapaghanda naman po lahat dahil maaga pa lamang po ay nabisuan na namin ang mga tao na maghanda po. At may mga warning na po tayo at may mga announcement tayong ginawa para sigurado po nakahanda ang lahat. Samantala, nabigay na rin ng mga relief goods ang lokal na pamahalaan sa ilang mga residente na nasalanta ng pagbaha. Nasa loob lang kami ng bahay, hindi makalabas. Natakalakay tubig eh. Malaking tulong na ito sa amin. Halos 2 araw na to, 3 araw na magagamit siya pangkain. Ay wala tayong magagawa kasi yan kalikasan eh. Kaya siyempre kami naman, humingi na rin kami ng tulong sa may mataas na katungkulan. Prima sa ngayon na ay balik na sa normal ang klase sa mga paaralan. Magsasagawa naman ng mga makeup class para makahabol sa mga naiwang aralin ang mga estudyante. At yan muna ang aking update mula dito sa Cavite. Balik sa inyo dyan, Prima. Maraming salamat, Benedict Samson, nag-uulat mula sa Cavite. Samantala, itinampok sa ika-5 pagkakataon ng iba't ibang produktong gawa ng Department of Agriculture na makatutulong sa mga magsasaka sa kabuhayan ng mga magsasaka. Inaasahang aangat dahil sa mga produktong bunga ng makabagong teknolohiya. Narito ang ulat ni Raymond Octubre. Sa ika-5 nga tuig, subling gibutyag sa Department of Agriculture sa mga mag-uuma sa Caraga Region ang nagkalain-laing produktong hinimo gikan sa mga high-valued crops pinaagi sa bag-ong teknolohiya. Gipangunahan kini sa Research Division sa DA. Mga kahibalo sa pagbuhat o kung unsaon pag-adapt sa mga mag-uuma sa innovative products ang gihisgutan sa 5th Regional Technology Forum. Tumong niini nga awhagon ang mga mag-uuma nga testingan sab nila ang pagnegosyo sa mga nagkalain-laing produktong binuhat sa ilang mga pananom aron mulambo pa ang ilang mga panginabuhi. Para nga ang katong mga gipangtanom sa atong mga mag-uuma, dili lang na siya mo lungtad dito sa pagbaligyan ini sa usa ka produkto, kundi magbuhat pa sila og lain nga produkto nga makadugang pa og values. Lakip sa mga bag-ong produktong gimugna sa Research Division sa DA mao ang soybeans nga diin gihimo siya og pancake, tofu, soy milk ug uban pang klaseng produkto. Gitimbaya sab diri ang kamote roll, kamote fries, munchkin o kalamansi juice. Saysay ni Marita de Marillos ang usa sa mga mag-uumang nakatisting na sa pagdegosyo sa kape nga gikan sa soybeans kansang nadugangan pa ang ilang pangita sa matag adlaw. Mas arangaran kung naadya ikaabag. Nakafocus sab ang DA karong tuiga sa pag-promote sa mga climate resilience crop sama na lamang sa adlay nga pwedeng itanom bisan sa mine affected areas. Tungod sa iyang pagka-resilient nga crop, bisan katong mga naigo nato sa mga mina dagan matas Caraga, ato na siyang natay mga ongoing nga mga study anak karon. Panawagan sa DA sa mga mag-uumang gustong magnegosyo sa mga bag-ong produktong pang-agrikultura. Muadto lamang sa ilang municipal agriculturist aron mahatagan og libreng training o gamit sa Department of Agriculture sa pagsugod sa bag-ong panginabuhi. Raymond Octubre, UNTV. News and Rescue, Butuan City. Yan ang ating mga balitang prom. Di ako si Prima Salonga Gloria. Magandang tanghali. Nakabalik na sa bansa ngayong umaga ang mga Pilipinong lumahok sa taunang World Championships of Performing Arts na isinagawa sa Estados Unidos ngayong buwan ng Hulyo. Bit-bit ang maraming parangal. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Masayang dumating sa Ninoy Aquino International Airport ngayong umaga ang mga Pilipinong lumahok sa World Championships of Performing Arts sa California, USA nitong buwan ng Hulyo.
Bit-bit ng Philippine team na may 86 na participants ang higit 200 mga medalya, plaque at badges mula sa iba't ibang larangan ng performing arts. Kabilang dito ang pagkanta ng iba't ibang genre, pagtugtog ng musical instruments, acting, dancing at modeling. Bagaman hindi nakuha ng Pilipinas ang Grand Champion of the World Awards ngayong taon, pinakamaraming awards naman ang naiuwi ng Philippine team. The Philippines this year is the most bemedaled country. Tayo ang pinakamaraming tinanggap na medalya and awards. Nakapasok din sa Wicopa 2018 Grand Finals ang 5 kalahok ng bansa sa Senior Division at 3 naman sa Junior Division. Habang nakuha naman ng M-Squared ang titulong Senior Grand Champion Instrumentalist of the World. We're very happy, very fulfilling. And satisfied. Kasi nag-represent kami sa Pilipinas at nanalo kami bilang Grand Champion. Ayon sa grupo, marami silang natutunan sa patimpalak ngayong taon na magagamit para sa maagang paghahanda ng grupo para sa Wicopa 2019. To all Filipino talents out there, I would like to invite you to audition with us, WCOPA Team Philippines 2019. We'll probably start our auditions maybe last week of August. We want to start early para mabigyan kayo ng sapat na oras para makapaghanda. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue, Pasay City. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.